Maraming salamat po sa inyong suporta sa The Simple Rich Menu. Lalo-lalo na po sa pag-subscribe, watch, like all my videos. Thank you so much sa inyong mga suporta. Okay po mga dudes, ngayon po ay magluluto tayo ng pork tofu. Yan. Liempo po ang ating gagamitin. Pwede rin po dito ang kasim. Since ito po ang available natin, ito po ang ating gagamitin ngayon. Ang ating pork liempo para sa ating pork tofu. Ayan po. Siyempre po, meron po tayong 3 pirasong tofu. Meron po tayong bawang, sibuyas, spring onion, at siyempre po, magic sarap, baka naman, ang ating pampalasa. Konting-konti lang po yan at malasang-malasa na po. Inulit ko ang isang sachet po ay 3 hanggang 4 na beses ko pong nagagamit bawat putahe. Yan. Lalagyan po natin ng black beans, soy sauce, black pepper, at syempre po, gagamitan natin mamaya ng oil. Kaya mamaya po ay atin pong sisimulan ang pagluluto ng ating pork with oysters or pork tofu. Okay po mga dudes, ayan po at sisimulan na natin ang pagluluto ng ating pork tofu. Lalagyan po natin ng toyo, mga 3 kutsara lang po. Ayan. Lagyan po natin ng paminta. Ayan. Siguro po mga kalahating teaspoon o kutsarita. Ganyan lang po yan. Lalagyan na po natin ng konting pampalasa. Ayan. Lalagyan po natin ng isang bowl ng tubig. Ayan. Ayan po at pakukuluin po muna natin. Hintayin po natin siyang kumulo. Medyo palambutin natin ng konti bago nating igisa ang ating pork. Takpan po muna natin. Ayan. Okay po mga dudes, tingnan na po natin ang ating nakasalang. Ayan. Medyo, hayaan po natin medyo matuyo ang sabaw. Okay lang po kung half cook dahil mamaya ipa-fried pa rin po natin ang ating pork. Ayan. Ayan. Takpan po uli natin para medyo lumambot pa ang ating pork. Ayan, okay po mga dudes. Ayan po ang aming pintana at dinig na dinig nyo po ang ingay ng nagtitinda rito ng ating pakwan, pinya, at mangga. Ayan po. Ayan po, ang gandang bata, oh. Ayan po ang ating mga tindero. Ayan. Blondie pa po yan. Ayan po. Jimboy. Ayan. Ayan po ang ating mga tindero ng pinya at pakwan.
Mapanood ko na naman yan. Si John Lloyd Mongoloid. Pareho kayo mo. So, palitan namin. Talandan. Yan. Ako, isa lang. Yung pala dalawa. Ayan po mga dudes at medyo nagsasubside na po ang ating sarsa. Ayan, pwede na po yan. Set aside po muna natin ito. Ayan. Ayan. Set aside lang po natin. Ayan. At magpapainit naman po tayo ng kawali para po magpiprito tayo ng tofu. Ayan. Antayin po natin munang uminit ang ating kawali. Shout out sa aking apo na si Gabe at si Isabel. At sa kanyang mami at daddy. Okay, shout out apo, Gabe and Isabel. I love you so much, apo. Ayan po, si Gabe ay palaging nanonood ng aking mga videos. Shout out, Gabe and Isabel. Pop, Lolo, love you so much. Okay, lagyan na po natin ng mantika. Ayan. Hintayin po natin na uminit. Pag nagpiprito po tayo, ingat-ingat lang po sa talsik. Ayan. Happy birthday in heaven, pamangkin ko, Doc Willie Sapanta. We missed you so much, Doc Willie Sapanta. Ayan. Lagay na po natin ang ating tofu para po may Ayan. Ito po ang ating lunch ngayon, pork tofu. Shout out din po sa ating kaibigan si Tess Villanueva. Shout out, ito na yung pork tofu na hinihintay mo. Hintayin po natin mag golden brown. Ayan. Shout out, Doc E.T. Ito na ang hinihintay mong pork tofu, kaibigan Tess Villanueva. Yan. Hintay-hintay natin mag golden brown. Pagkaprito po nito ay iseset aside po muna natin ang ating tokwa. Gabe and Isabel, shout out! Ayan po, medyo golden brown na po ang ating tofu. Iseset aside po muna natin to.
Ayan. At dito po sa ating pinagprituhan ay magigisa po tayo ng bawang. Pag medyo maraming mantika po, pwede nyo pong bawasan. Ayan, ating po sibuyas. Halo-halo lang po. At ngayon po ay ilalagay natin ang ating pinakuluan na pork. Medyo iprito-prito po muna natin. Huwag po muna natin ilagay yung pinagpakuluan. Siya pong ma-fried muna ang ating pork. Ayan. Ayan, prito-prito po muna. Okay po, tingnan po muna natin. Ayan po, at fried na po ang ating pork. Pag hinahalo nyo po, dahil tumatalsik, pwede po patayin nyo muna ang apoy. Ayan. Ilalagay na po natin ang ating black beans. Yung pong 120 grams, hati lang po. Baka po masyadong maalat. Kalahati lang po ang ating ilagay. Ayan. Lalagyan din po natin ng mga kalahating kutsara na sugar. Ayan. Ilalagay po natin yung spring onion para mabango na. Ayan. Halo-haluin po natin. Ayan. Ilalagay na rin po natin ang ating tofu or tokwa. At yun pong ating pinagpakuluan para may konting sarsa. Ayan. Sandali na lang po at luto na ang ating pork tofu. Inuulit ko, shout out kay Gabe at Isabel na aking apo. Yan. Tikman na po natin. Pwede na po natin patayin. Ayos. Saktong-sakto po ang alat, ang konting tamis, at yung lasa po ng tofu na nagmix sa ating pork. Happy eating, Gabe and Isabel! Ito na po ang ating pork tofu. Thank you for watching and please subscribe. Don't forget to like and share the videos. Thank you.